Go, go, go. Yan, maganda. Pero kung gusto i-share mga paps. Copy. Ano ito ah. Battery corroded. Isa rin yan. Okay mga paps. Magandang hapon sa inyo lahat. Yan, welcome sa Master Garage Quezon City. Magandang hapon, gabi, umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat yan mga paps. Saan man lupalop ng Pilipino meron. Shoutout sa inyo. Go ahead, Master, watching from South Korea. Pa-shoutout. Paano ka tayo siya shoutout? Ano mo pangalan yan? Sa mga may birthday ngayon, happy birthday. Mapagpalang araw sa inyo lahat. Pasensya na po kayo kung ngayon lang po kami nakapag-live ulit. Kasi nga po, marami po talagang ginagawa mga paps. Okay mga paps, meron lang akong gustong i-share sa inyo. Tapi kapag ang KD engine nyo ay nagkakaroon ng hard starting, sometimes one start, at pag in-scan mo, ang daming error. Ang mga error niya ay injectors, throttle body, yung TPS, pedal sensor, EGR, yan, EGR performance. Yan yung mga lumalabas. Marami, multiple. Ito po yan mga paps. Kapag nagkaroon kayo, naka-encounter kayo na bakit na check engine, tapos ayaw mag-start, hard starting, cranking, minsan cranking, won't start, minsan click, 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 click na lang. Pag pinescan mo, ang dami-daming error. Mga paps, ang isang cause po nun kapag mahina na ang battery mo. Kapag yan ay nagkiklik-click lang at ang tagal-tagal nyo binababad nyo, lagi yan naka-ignition on, mga sir, umiinit po ang mga wire. Lalo na yung wire na papunta sa starter. Copy? Ano bang wire yun? Ito yun mga paps. Kapag ito tinanggal mo, subukan mong start, magkiklik-click ka lang. Click, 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 click. Yan, ito po yung negative ground para sa starter. Ngayon, ito pong negative ground na to, nakasama po yan dito sa bungkos nito, sir. Yan, nakasama po yan dyan. Papunta dun sa likod. Kaya kapag yan po ay uminit ng uminit, magkakaroon po ng short circuit yan dito sa loob. Okay, lahat po itong wire na to, puro po yan receiving at saka outgoing ng commands. Yan. At walang pinuputok na fuse. Yun ang problema. Copy? Kasi naka-encounter na po kami ng ganito nung dinala sa shop. Ang dami, talagang daming error. Paano? Lahat po ng mga nanditong connected doon sa inyong sistema, sunog, natusta. Minsan wala kang makita dito. Yan. Minsan di mo makita yung sunog kasi ayaw lumabas ng sunog. So ang ginawa po namin doon ay ito ay hindi na namin sinama sa bungkos na to. Nilabas na lang namin siya rito, tapos isang body ground na galing dito sa body, papunta dyan. Kaya yung grounding earth na sinasabi. Minsan din po, kapag yan po ay ayaw din mag-start, click lang din ang click, hard starting, meron po yung body ground sa likod. Na-connected din po yan doon sa starter kasi dito po yung kumuha. Yan, yung karugtong neto, pupunta din po yan doon sa kabila para doon yan. Kaya yung iba, sa mga 2.5 liter engine, yung wire na to, kasama po yan dito, tapos tutulay, papunta naman dito. Diyan naman siya nakakabit. Minsan meron ko yung makikita may tornilyo dyan. Ito po, mukhang malapit-lapit na to sa katotohanan. Bakit? Yung baterya po nito ay corroded na. Yan. Isa rin po yan sa mga cause. Yan. Nagkakaroon na ng corrosion itong battery. Wala na tong battery na to eh. Corroded na. Kapag yan po ay corroded, hindi po makapag-start ang starter, ang mangyayari po, umiinit po yung ground na yan, umiinit hanggang po magkanda sunog-sunog. Copy? Kaya kung ako naman sa inyo mga paps, para sa security lang naman ng sasakyan nyo, gumamit na kayo ng grounding earth. Ano ba yung grounding earth na sinasabi? Yung kukuha ka ng body ground papunta rito. So sa negative, kuha ka ng negative, tapos ituloy mo kung saan man pwede ka maglagay ng isa pang negative para laging solid yung negative supply sa sistema. Okay, lalo na sa pagdating sa engine. Napakaraming wire na nandiyan. So lahat ng mga communication ng ECU, lahat ng importanteng communication yan, andyan.
nakalagay. Copy. Salamat sa mga greetings nyo mga paps ha. Love you. Sa mga sumusuporta po sa amin. Yan, sa Master Guide. So, sinishare ko lang po yan sa inyo mga paps. Huwag niyo pong pipilitin i-start. Ulitin ko lang kasi nga po napakalapit niya sa ECU. Napakadelikado. So again, ulitin ko na safety features. Andito po ang inyong safety precaution. Andito po ang computer box. Huwag po kayong magpapalagay dito ng mga inumin. Copy? Yan. Sa mga NV350, ganyan din. Ang computer box nyo po ay nandito. Yan. Kapag yan po ay nabasa, nainitan, minsan po yan nagmo-moist. Diba? Hindi man siya abutin ng computer box, mukhang problema, yung tubig, nainitan ng makina, magmo-moist. Kaya nakita nyo yan. Tingnan nga natin kung may bakas ng tubig. Yan. Yan. At saka yung mga wiring nito, mga paps. Tulad nito. Ito po ay napipirat. Yan. Ito po yung mga bad wirings. Yan. Ito, tinan nyo ito, sir. Positive yan. Rekta battery yan. Pag ito natanggal, at dumikit yan dito, ito, das ka na dyan. Yan. Kasi naiipit ito, paps pala eh. Ayan o. Yan o, tinan mo yan. Puro mga positive nandyan. Yan o. Napipit-pit po yan. Ito po, pag nakaskas po yan, body ground yan. Ito po yung mga maling wiring natin, mga paps, ha? Ayan o, ito, pitpit na pitpit yan o. Dikit na nga eh o. Yan, labas na yung bakal o. Huwag po tayo masyado magpakampante kapag pagdating sa wiring. Okay? Kaya ingat lang din. Okay? Ingatan nyo po yung sakay nyo. Kapag mahina na battery, magpalit ng battery. Manghiram ng battery kung hanggat maaari. Pero huwag nyo na pong pipilitin na nagkiklik-click. Iinit po talaga yan, sir. Maniwala po kayo. Ayan. So para po sa inyo yan, mga paps. Baka mamaya ma-encounter nyo yung ganyan. Pwede nyo na rin sabihin sa mekaniko nyo. Tapos meron pa yan yung ano lang paps, di ba? Yung click lang ng click hanggang sa bigla siya matche-tempo na aandar. Yan, pag maluwag na yung negative. Okay? Marami naman tayong nakuha tips ngayon, lalo na sa mga high ace. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Okay mga paps, maraming salamat po ulit. Next time ulit, pag meron na naman tayong pwedeng i-share at marami po tayong ilalabas na mga units, copy. Thank you po, Master New Learning na naman. Yes. Kasi po, yung mga ganyan klase ng mga error, napakahirap po niyan i-diagnose kung hindi niyo makita ng mata. Copy.